Pinoy Bus Driver TV. Para kami magubuksan. Alas 6:35 na kami bumuksan. Sa Bernis December
Kapan saya kita. Pinasa mo? Hindi kami testali sa palawasan ng bilyar. Sabi ko, isip ka, kantahan din eh. Hindi ka nang tatalihan mo. Tinali ka.
natin. Sunod, si Galas. Davao. Ulo. Malakas pa ang dami nung ano, biyaya no? Oh, kung hindi yung bumigay, doon pa rin ako. Ano di bumigay? Bumigay ang ano, yung cambio. Ayaw na mapasok, pero yung magaling kami Bacolod. Ang cambio namin, 3-0 lang. Okay lang naman yung wala naman. Parating kami dito. Ang cambio, isa lang. Hirap ipasok sa atras. Mera pa nga si Carlos magpasok sa atras eh. May one lane dito may kapusit. Ginagawa ang tulay. Doon ako nakakita ng pantalan na makahaba sa Bacolod. Mahaba pantalan nila doon. Tapos sa bandang dulo, sa Daungan, di ba? Malapad na. Kasi doon na mabubaking ang mga truck eh. Ang karga. Ano ba daong doon? Tugo. Tapos Maskat. Malayo ba siya sa tabi? Kaya mahaba siya. Ganito lang oh. Parang ganito lang kalaki. Tapos mahaba yan doon. Kumbaga malayo ang lalim ba? Kailan pa kaya tayo ulit dating ng Bacolod. Malawak yung Bacolod mo. Oo, ganda rin yung lungsod nila eh. Tatawid ba yun? Oo. Maganda yung lungsod
pahinga mo sa barko. Yapas ka, tapos sakyan talaga natin dyan. Oo, basta. Hindi magpalaki ang alon dyan. Delikado. Sige. Malayo yung ano eh. Malayo ang ano dyan. Halos 4 na oras ang sa Maskat dyan. Pag hindi Maskat, 6 na oras. Oo. Oo daw ito. Parang Surigao din pala. Oo. Lupa. So ikaw, tsaka Masbate, Piduran. Ganun kalayo din yan. Sa Santa Clara, halos 5 oras sa Piduran eh. Masbate. Biyahe kami doon. Lakas ang alon. Madalas ang alon dyan sa tawiran dyan. Basta ang Paskat, may ikot-ikot yan. Kaya tagal mga karating, may mag-ikot mga ngayon. Naano kami ng alon. Pero ang Ocean Jet, lulubog, lilitaw. Pagkita mo, mawala. Tapos, dada naman. Patuloy niya. Pupunti nga yung Paskat eh. Pero ang sakay nun, Ocean Jet, mga tao lang, di ba? Tao lang. Tao lang. Sakay lang. Bilis, ulma ko yung Ocean Jet na yan. Parang hindi yata mapasukan ng tubig yan eh. No? Parang ganun. Oo. Parang supercut. Ay, ito namin kumset. Nandito na tayo sa Lucena City. Tapos na natin baybayin na bypass road. Ganda na ng kasada nito kumset. Maliwanag na sa gabi. Grabe, malilim ko dito kumset. Kaya maraming na-distansya dito. Tumatawid na sa kasahan. Malilim eh. Ayun, maliwanag na. Pero ang dami na punta sa kasada dito. Dami na naman lusong. Bayuan. Lucena City, Quezon.
sa Ugdana. Ah, siya nga. Sabi pa niya ako, oh, nakabalik ka pala dyan? Oh, hindi niya alam kasi. Alam ko yung bahay niya doon sa Balatan eh. Sinuntahan ko yun eh. Hindi pa ako nakabalik dito. Sinuntahan ko siya. Tulad siya eh. Sabi ko, parang nagulilungan. Diyan ka naman pinapransa. Naghanap pa rin ang pulma niya mag-iwan niya eh. Parang nakatuwan. Parang nakatuwan. Maliit na kasi na tao yun. Pero ang daming anak niyo. Sampyo. Ewan ko lang, baka 12 na ngayon. Ah, mga anak. Sunod na. Galing din yung mga anak yung asawa eh. Galing yung salot. Bago yan lumipat sa Villa Francia, galing pa Superline siya. Oo. Pagka-retrace dito, kami doon sa Masamihan. Tapos, nabilis contract sa Samihan. Ayun, nag-Superlines. Ay, nag-tracking pa, tracking. Dating fish dealer mo yan. Malaman ko, Superlines na. Tapos biyahe na sa kanila, Balatan. Yan ang sinabi ko sana sa Barol, sa Bungiro. Sa Bungiro. Yun ang tinatanggal dito eh, yung nadispal ko yung pira sa sabong. Yung pira ng kumpanya. Sinugal niya ng sabong, ubos. Yun. Yun ang tinatanggal niya.